babala, nonsense rani, ayaw pa uwa. Hold up. What's up guys, no? It's a Sunday. Sunday. This is a Sunday. Sunday karon. Vlog ko kayo mo. Okay mo nun guys, wala ko din ko tanan, no? Di tambay na ko. Walang magawa sa buhay. So, no? Why mo unsa palay guys? Ano kay mahimo guys, no? Yan, daigda lang. Oh, guys. Good morning! Welcome buwan. Oh, ano na guys? New place guys. So, marag mamilo sa ko. Okay. Limpyo po ba? Ano guys, no? Ito ang mugbuan guys, wrestling. Kung remember ko ng bata mo. And now John Cena building momentum, second row. What the? And now John Cena building momentum, second row. What the? And now John Cena building momentum, second row. What the? Pwede po ito swimming diri guys, no? Swimming. Pinagtan mo guys. Wala yung bata. Mingaw yung kayo guys. Igang pa dyan kayo. Sorry guys, humingaw kayo. Mag-ihat lang kung sakyanan dire. No? Tara. No, gusto na mga diyan. Yung! Pila na inahap ninyo guys, no? Napay sa kanan. Kung basta kami nga guys, no? Pero kung buang mag-ihap. Mag-ihap po sa kanan. Yo, ano po sa ubos na mo, no? Dari na po kung binuang. Nani kami ngo. Nani kami ngo guys, no? Ako ipangutanan nyo guys, no? Kasi mini kami guys. O internet guys. Peliti please, no? Wala pa ni monthly. Nga nung giputdan ni wala internet, gano'n ni, no? Sunday karon sirado pa yun mo. Di mo maadto, di na ko maadto mo. Kabalo mistakya. So girls, kung matingala ko, nganong hindi ka reply lalaki, ginani ilang gibuhat, no?
Hindi kayo magyaw-yaw mga babae. No? Laway niyo sa kabutan ng laki. So, what's up, no? Mananalig. Kupalim ko dito sa sulong. Siningot po gamay na doon, no? Dito gamay ra kayo, no? Ikaw sa taas to, init kayo, no? Pero man ako itong isang love sa taas. Nalimpia ko, guys. Ano man yung mingaw ni? Ipaningot ko, maligo ko niya kay kaduhang adlaw na niya wa ko ligo, guys. No? Atong iping na pud karon, no? Mag-chat na jud ta, no? Karon na jud ta mag-chat, no? So, ito na to ang title na ni guys, muli. Walang katulad mo, walang kasing lakas ng tama mo. Naunsa ka? Salamat sa iyo, aking gurot gambay. Uy, naunsa kayo? Dahil sa iyo, ang buhay ko'y nagkasaysay. Sa malas kong ito, minsan sinwerte din ako nang makilala ang taong tulad mo. Ha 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 ha. Kanta. Gago! Sin. Lahin na sad. Kini mauna ni. Walang katulad mo, walang kasing lakas ng tama mo. Salamat sa iyo, aking gurot gambay. Gago! Dahil sa iyo, ang buhay ko'y nagkasaysay. Sa malas kong ito, minsan sinwerte din ako nang makilala ang taong tulad mo. So medyo walay na uwat, no? Pero buang ito, no? So time check 11. Shit! Daan na po ko diri sa taas. Kabalbalhin na ko. Why sumingaw here, no? Why sumingaw? Unsa gichikahan na to karon, guys? So guys, kung natingal mo na ako kasi igog higda diri.
Wa mo jud ko lingaw guys na. Higyang kayo. So karon wa jud ko'y buhaton karon. No? Wala jud. Naligo ko. Kung maligo ko guys, aham po ko pa dong. So maligo sa ko no. Dali raman po ko. Bigla ka seconds no. Nauna na po ng camera guys to. Whoop, diba? Dali na kayo ko. Nakaligo na kayo ko no. Fresh from the So moro gyapon guys no. Mingaw ra gyapon kayo. So murag nonsense sa dyan yung vlog. So nonsense na kayo no. Hapon na lang gyapon. Mingaw gyapon guys. Naku ganina pa medyo model. Fucking dickhead. Wala dito kumontage guys. Gago! No. Namingaw kayo, banha lang kayo diri no. Tama na guys. Mga sakinan na guys. Mara ko kriso diri. No. So, guys, dagon ako niya akong pagka mununggol diri, no. Mora to. Balag ko mo na enjoy tan-aw lang gud. So, yo, ay mong kalimot to subscribe guys, no? Comment down below sa akong buhaton para napugo i-vlog, no? And like, share na lang po, no? Subscribe, balik na subscribe din, ring ang bell na dira, no? Okay. So, peace! Yo!